Time, las 4:37. Ang ining oras, ginadulong sa inyo sa Premium D3. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition.